Hi, hello mabuhay, this is me, yours truly once again, Jeffy Dibon, and welcome to my YouTube channel. And today's video, it's all about Dizar sunscreen, my sunscreen na ginagamit. So actually, kaya ginawa ko ang vlog na to dahil kahapon, sinubukan kong basahin ng mga comments ng mga supporters natin or mga subscribers natin dito sa aking YouTube channel. So may nakita ako last June 2020 ata, yun yung date na pinost ko ang aking sunscreen na ginagamit. So, yun nga, tulad ng sabi ko, ang ginagamit kong sunscreen ay Dizar. Ito yung ito yung nasa video ko, itong white na to. Ayan guys. Ito yung nasa video ko. Actually, meron pa siyang hindi ito yung pangalawa ko ng order, hindi ito yung actual na pinost ko dun sa video, pero ito yung item, ganito siya. What I mean, Dizar sunscreen SPF oil free 90% PA+++, yung sunscreen for the best protection and coverage, radical scavenger, antioxidant, UV, UVB, and instant protection foundation, iHeart organic, zero air bacterial. Ito, tapos yung net niya is 40 grams na siya. So ito, yung laman nito is white, yan. Ito yung laman niya, yung parang lotion. Ito siya, ganyan yan. Pag ginamit mo siya, ganyan siya. Yan sa face mo, yan. And then ayan, diba, tingnan yung different, ano ba? Hindi ko alam, yan, ganyan siya. Puti siya pag ginamit mo siya. Iba na yung difference. Actually, itong sunscreen na to is napakaganda talaga. Tinanong dun sa comment kung ano yung update, kung ano yung tawag dito, kung ano yung result ng sunscreen na ito. Actually, gustong-gusto ko siya. Sabi dito is oil free. Pero, excuse me pero dahil sa weather natin, napakainit. Sobrang init talaga. Yun, hindi mo maiiwasan yung face mo is mag-oily. Even though yung ginagamit mo na sunscreen ay hindi siya oily or oil-free siya. Kahit anong gawin mo, kung yung face mo is oily face ka, mag-oily at mag-oily ka pa rin. Pero maganda siya sa face, malambot, makinis pag ginamit mo siya. Yan, powder ka lang yan. Actually, ganyan siya. Puputi yung skin mo, and then magpa-powder ka na lang, and then yung kailangan yung powder na gagamitin mo, syempre yung tawag dito, yung complement or yung bagay sa kulay ng face mo para hindi ka magmukhang spasol. Dahil yung sunscreen na to is white na siya, so maputi na siya sa balat, kailangan yung foundation or powder, fresh powder, kung anong klaseng powder na ginagamit mo, madlang pepo yan. The Angry Bird is kailangan pantay sa kulay ng balat mo. So actually yun. And then may isa akong ginagamit na Dizar product ulit. Ito yung sunscreen din siya. Ito yun. So ito naman is Dizar Trusted Skincare brand. Collagen Moisten More Sunscreen. SPF PA+++ UVA UVB. Very high protection. Sensitive reactive skin. Snail. 50 gram na siya. So mas malaki siya dito. 40 gram lang to. And then 50 gram lang to. Napakamura lang ng product na to guys. Hindi dahil mura kaya ginagamit ko siya, is napakaganda talaga. Ito naman is para siyang snail, may siya, snail. Tawag ito. Ito parang foundation naman siya. Napadami. Napakita ko sa inyo. And ito naman is ganyan yung kulay niya. Parang foundation. Napadami guys. Iyan lang natin ng maayos ha. Ayan yung tingnan yung difference nila, wala man, diba? Pareho lang. Although brown ito, and then ito is white. Pareho lang yung difference nila, tingnan nyo, diba? Yan. Tapos ito yung white. Napadami lang kasi ito kaya napadami lagay. Kaya na natin hanggang dito. Swatch na natin hanggang dito. Yan, diba?
ginamit mo talaga is makinis. Kaya gusto kong ginagamit. Ito organic and difference lang nito is ito collagen. So yun nga, dahil ako, oily face ako, and then at the same time, yung parang dry skin, yung, alam mo ba yun, oily ka, pero nagda-dry yung skin mo. Ito yung ginagamit ko, collagen, para, ayan, honestly speaking, hindi ako gumagamit ng sunscreen pag pumupunta ako kasi ako mahilig akong maglakad, kahit mainit, yun, kahit gaano kalayo yung pupuntan ko, nilalakad ko. So, kailangan ko talaga ng sunscreen. Kaya kapag hindi ako nagsa-sunscreen, kung makikita mo yung dati, pag makita mo yung dito ko, makikita mo yung parang may pekas ako dito. Ngayon, wala akong nilagay sa mukha ko, hindi ako naglagay ng sunscreen. Ayan, nasa lighting lang tayo or nasa camera ko lang siguro, kaya kung bakit maputi yung mukha ko. Pero, honestly speaking, pumuti talaga yung mukha ko. Hindi siya nakakaputi, hindi siya nakakaganda lang ng skin. So, yun lang yung kinagandahan niya. Yun, ayan. Kaya dun sa nagtanong, ito pala, nandito pala sa isang phone ko yung mga nag-comment. Isa-shoutout ko. Ito si Mighty Avocado, 1 year ago nung nag-comment siya. So, hello po, update on this please. Ito nga yun. Yan yung ayan yung video. Ito yun. Tapos, shoutout sa'yo, Mighty Avocado. Thank you sa pag-comment. And then, hindi ko alam, Pete or Petit Balagosa, 1 year ago din. So, ngayon po, medyo nagamit na ninyong matagal. Ano po ang verdict ninyo? Okay po ba? And then, nag-like siya. Thank you so much sa inyong dalawa. Thank you sa nag-comment sa, sa YouTube channel ko. Thank you sa inyong dalawa. Ipopost ko yung comment nila sa video na ito. Send ng aking video. So, ayan yung verdict ko. Ayan, ito yung white. Ito yun. Ayan. Then, ito yung brown. So, tingnan yung difference. Halos magkapareho lang. Diba? Napadami lang yung lagay dito. Ito, konti lang. Pero, the same lang. And then, ayan, tingnan nyo, lambot sa kahit dito ko ginamit sa kamay ko. Malambot. Yun, makinis. Yung parang pino. Yun. Napakaganda. And then, kahit mag-powder ka, hindi yung siya. Yung parang tawag doon sa Tagalog. Sa Kapampangan kasi ako, kaya hindi ko alam. Yung siya, nagbuo-buo. Yun. Yung sa Tagalog, hindi nagbubuo-buo kahit anong powder gamitin mo, kahit yung loose powder, fresh powder, yun, basta kahit anong powder na ginagamit mo. Kasi ako ginagamit ko loose and fresh powder yung ginagamit ko pag nagpa-powder ako. Kahit ito yung gamitin ko, alinman sa dalawa na to. Actually, ito, madalas kong ginagamit pag nagsuswimming ako. Kasi ito, yun, magandang protection. At the same time, organic na siya. Kaya maganda siya sa kahit magsuswimming ako, hindi ako sunburn sa mukha. Kung pwede nga, actually, pwede siyang gamitin sa katawan, sa balat. Pwede siyang gamitin, pwedeng gawin ng sunblock, sun lotion. Yun nga lang, syempre, ito 40 grams lang kung ginamit ko sa buong katawan. Is mabilis maubos, kaya tinitipid ko siya. Murang-mura lang siya, guys. Na-order ko lang siya sa Lazada, itong dalawa na to. Kaso syempre, dahil hindi ganun kadali yung pag-deliver ni Lazada, kaya tinitipid ko sila. And then, bago maubos, doon ako nag-order. Ito, actually, kung nakikita nyo, yan, napinang pa siya. Bago pa kasi ito. Actually, dalawa ito. Binigay ko yung isa sa pinsan ko, pinasubok ko sa kanya dahil gamit ko siya. And then, sabi ko, subukan mo to. Then, ito, tingnan nyo, ganyan na yung tsura. Yan, madumi na. Kasi ang tagal na neto. Sobrang tipid na tipid ko talagang ginagamit. Yan. Kapag maganda yung product, sobrang paggagamitin ko is tinitipid ko talaga sobra. Kahit gaano pa kamura yan. Yun, sa mga walang budget out there, yun, pwede sa inyo to. Sunscreen, lalo na sa weather natin ngayon is napakainit, lalabas tayo. Ako, sobrang init-init, nakakairita. Yun, pinagpapawisan ka lahat-lahat. Ito, so, pag lalabas ka sa mainit, at least, kahit magbabad ka sa araw, gamitin mo to. Hindi masusulog yung mukha mo. And then, ito ginagamit ko to actually pag lalabas ako, pag gabi, pag umaalis ako. So, kahit gabi nagsa-sunscreen ako or kahit sa bahay nagsa-sunscreen ako kasi yung init, kasi hindi naman naka-aircon yung bahay namin, lalo na yung kwarto ko, mahilig akong magkulong. Like, today, yan, kahit sobrang init, electric fan lang yung gamit ko is close na close yung kwarto ko. Hindi ako sanay na
kahit nasa kwarto ako, yung bukang-buka yung pintuan, bukas yung all. Yun, pag mga pamangkin ko is labas-pasok lang sa kwarto ko, doon lang panay nakabukas ang pintuan ko. So, ayan, ito. Highly recommended ko sa inyo ang Disar. Pero, siyempre, of course, lahat tayo, mga tao, hindi pare-pareho yung skin type natin. So, siguro sa skin type ko, maganda to, hindi ko alam, but try nyo lang, bili muna kayo ng isa-isa. Kasi ako, pag bumibili ako, 2 kaagad. Yun, para, halimbawa, yung isa dito sa bahay, yung isa pag umaalis ako, kaya ganun 2. At least, kahit makalimutan ko yung isa, meron pa akong isa sa ano ko, dun sa mga kit ko, di ba? Meron ako dito sa bahay, meron dun sa kit ko, yun. Kaya 2 binibili ko. Ayun. So far, tig-isa na lang. Ito na lang yung natitira sa akin. So, yun. Depende sa ano natin, skin type natin. Pero highly recommended to. Napakaganda. Disar. Murang-mura. Yan. So, ayan. Sana may natutunan kayo or nagustuhan nyo ang video na ito about sa verdict. And thank you and shout out once again dun sa mga kay Pete and Mighty Avocado. Thank you so much sa inyo kung saan man kayo dito sa Pilipinas. Hi, hello, mabuhay sa inyo and God bless sa inyong dalawa. And please stay safe, stay home, and save life, lalo na hindi pa tapos ang ating pandemic. Thank you so much. Thank you for supporting me and thank you for watching to all my vlogs. Thank you. So this is the end of our video for today. Thank you for watching. Please don't forget to click the like and the bell button to notify you every time na mag-upload ako ng video dito sa aking YouTube channel. And please don't forget to comment down below kung may gusto pa kayong ipa-update sa akin sa mga previous video ko. Mag-comment lang kayo. Babasahin ko yung mga comment nyo. Thank you. Bye for now and see you on my next video. God bless everyone.